So hi guys, good morning. Grabe ang aming umaga ngayon guys. Tignan nyo to guys, oh. So yung pusa, dinakip namin, open yung stomach niya. So kailangan ni Tami to go to the vet. Bye, hon. Be careful. I love you. Have fun. I love you. And please, be careful driving, huh? Yeah, Slowly when you get closer. I know. Because it's really hard. I don't want to rattle her. Yeah. Turn the AC because it's probably very hot. I love you. Huh? I might need that. Han, be careful. No, I'm good, honey. What the heck? Be careful, huh? And tell them that we need this cat to be fixed, hon. Okay? I-story ko sa inyo mamaya guys anong nangyari. I don't really wanna go to my friends but Tammy can handle. You can handle it? Okay. She's dropping me here because Lloydie and Brenda will be here. Do you have GPS there? Is it on? Okay. I'm good. I love you. Be careful. You go to Plunk Road. So dito tayo guys, naghintay ako dito sa kanila. Iniwan ako ni Tami, nagpaiwan na ako kasi kailangan na niyang magpunta sa vet. As in guys, story time guys. Kaninang yung pusa, baho na guys, as in yung tuyo na inuod. Yun siya yung baho. So ngayon, nag-stay siya doon sa porch namin. Nakita ko yung maggots nagtalon-talon na yung maggots guys. Pinakain ko siya guys. As in busog yun siya, hindi yun siya gutom. So busog siya. At least uminom siya ng tubig, busog siya, ganon. At hala guys, nagtiwala man yung pusa sa akin guys. Nagtiwala man siya guys. So pinakain ko ulit ng turkey. So gustong gusto niya guys, turkey. So ngayon, ginaganon ko sa kanya yung lapit-lapit na ba. So ginaganon ko. And then, nahawakan ko na siya. Nahawakan ko na siya ba. And pagkatapos nun, so kinuha ko dali-dali. So yung carrier kung saan siya namin nilagay sa kapitbahay, nang hiram kami kasi meron naman kasi silang meron silang carrier ba kasi sila yung nag-neutered ba. Hala guys, nag-guilty man ako guys kasi yung parang nagtiwala na siya sa akin pero yung kinuha ko siya at nilagay ko sa carrier. As in grabe niyang iyak guys, as in yung tiyan pala niya guys nabusdik. Open siya ba? Open yung tiyan and then pagkatapos na siya yung parang nagpink-pink moist, nagdugo-dugo na guys. As in ang baho niya guys. Muntikan ako masuka kanina. Alam mo bakit nagsobrang sakit sa pakiramdam ko? Kasi that cat trusted me guys. Talagang ako yung niya and then pagkatapos yun, kinuha ko siya and yun na yun siya. Kasi baka matikita rin. May tikit-tikit dito. Mamis nito dito. Wait lang. Sa August. Di ba meron ka mabango be? Ano yun? Yung sa akin, be, ang pinaano ko lang is Thank you. oil That's it. change. Kaso, yung sa una ko, magpapa-inspection. So, naalala ko yung inspection. Inspection mo na? August na pala ngayon. So, sabi ko ngayon, So August? August 18 pa naman. So ano yung mo, oil change lang? At saka yung inspection? Wala pa sa, wala pang 1,000 steps. Napagod na ako. Tara. Ayan pa lang yung kalingkingan yung sa Kaka-start na naming lakad guys. So napagod na. Ito yung ang nakakapagod man itong parang bungtod. Uy. Kaya dapat yung suot natin talagang hiking boots gano'n. Kasi tapos yung suot natin pang rugged. Na. As in. Hello guys. Yung next na hikingin natin, be, mas mahirap kasi walang hagdan. Mas mahirap ang hagdanan, be. Napagod na ako, be. Totoo? Hingal. Kaya na pahinga eh. So, mga kabatuhan na tayo.
Yung kilikili ko, nag-tidal wave na. Flooding. Na mas malala yung tidal wave kasi tsunami yun. Napagod. Mataas-taas na rin yung inakyat natin, di ba? Nasa pinakabundok kami, guys. So, hindi ako nagproblema kasi meron akong dalang kutsilyo. Di ba, be? Nagdala ako ng kutsilyo, be. Sinabihan kita. Nagdala ako, be. Just in case may... Bear. Uminom ako kanina. Nandyan na kami sa may... Andito na kami sa medyo kalahati halata. Kalahati na. Ayan si Kalahati na ba to? Lloydie. Ayan si Ann. Pero... Upo muna kami dito, guys. Tara. Tara, be, kasi may dadaan, be, pababa. Dito ta kay Lloydie. Ha? Okay. Hala, be. Brenda. Sige. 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 Oh, ang ginaw naman ang ano mo. Hanggang. Skin mo, be. Ikaw din naman na. Mainit yung ano mo dito. Dito, Ahas oh. ka. Dito. Pero dito ang ginaw, be. Bakit kaya ganito? Hindi, maginaw, be. Parang may pagka-chill ba? Ito yung mga machine, no? I think this is for water ba? Maganda yung view dito, guys. Oh, kita mo yung city pero naka-zoom out kasi. Tara. Kapagod. Ay, okay na to dito. Flat. Flat na. Kapag iba talaga kapag bukid. Parang yung bukid parang problema ba? Pataas ka hanggang napapagod ka na sa buhay. Hanggang bumaba ka, magligid-ligid ka na ng drama. Dear Charo, ang aking life as andito lang sa bukid sa New York. Kasama ko yung mga kaibigan ko na dinadrag ako. Charo, si Lloydie, grabe, Dear Charo. Sabi pa niya, nagti-treadmill daw siya, Dear Charo. Kawawa naman si Indemary na mataba. Hala, ang ganda dito. Hala, ang ganda dito. Uy, makikita nyo, guys. Wait. Wait. Yan. Ito, be. Mukha mo, be. Doon tayo tingin, be. Kalukuhan pala to, guys. Kalukuhan naman yung picture natin. Ito. Oh. Yung maganda naman. Para naman Oo. maganda tayo. Ay, ito sa Ayan inyo. mo na yung tabit namin magpunas dyan. Na yan, Newburgh na yan Yan dyan. na yung ano, Billy Joe. Yung Billy Joe Reeves. Ay, grabe, guys, nakakapagod. Nanginginig yung mga kagiti-gitian ko dito, guys. Nakakaano man talaga yan bukas. Kung Kahit magdala anong, tayo ng saging na may banana saging. yung sardinas ba? Sardina. Akala mo no, magdala talaga ako no. Oo, sabi mo Hindi, kasi nga na ano ako, na busy ako sa pusa, inuna ko. Sabi niya, magdadala ako ng kukut-kutin. Nagdala ba? Nagdala ka? Oh, sige. Ay, meron ako kukut-kutin dito, Bi. Kutin mo, Bi, meron ka. Di yun matumba ba? Ay, matumba, Bi. Nabahala. Ito. Oo. Yan ang dala Ano ko. yan? At least crunchy peanut butter. Pang anong Ay, fiber. energy talaga. Yep. Energy. Hindi ako nagdala. Sabihin mo, kung magdala ng chichirya kasi mahirap daw pag ano, kasi makitubig. So may ihigay ng isip. How about bread? Hawaiian. Meron ka? Ay, wala. No, bilhin din. Wala talaga akong nadala. Yung mga ito, hindi masyado. Yung bumblebee ang nakagat sa akin. Okay na. Problema nga, walang milyones. Credit card na utang, meron. Pwede nilang kunin yung credit card. Milyones na yun, be, pagka nasa Pinas. Pag dito, wala naman. Pero pag sa Pinas, be, bilhin na tayo sa Pinas. Pababa na kami, guys.
Ito pa, Ben. Hindi na. Ano ba? Sabi pa nung. Uy, dahan-dahan ka, kigwa ka. Agur. Ang good, be. Thank you, be. Hindi naman yung lakad ko, be. Parang inano ko lang yung pa ako ba para hindi ma-slide. So, na-overacting man na yan, be. Sabi mo kasi ganun kasi yung ano mo kanina eh. Overacting man si Brenda. I'm just trying to ganun ba para hindi ma-slide. Nakita mo ba? Ni Ann kanina. Lloydie? Hindi. Ganito siya oh. Nagpikit-pikit. Hala, be, magsugat-sugat kayong dalawa dyan. Daan, be. Doon ka na daan. Dito tayo, be. Halika, be. Ang dami ng tao, be. Be, ganun talaga, be. Tignan mo, be, yung lakad ko, be. Para hindi ma-slide, bakigwo, Mas Brenda. So, hiking natin magdala ka na ng mga kain. Magdala ng? Si Brenda. Si Lloyd. Akala, sabi ko sa'yo, kain ka. Yung sa dahon ng saging. Saging. Yun yung plano ko talaga. Kasi gusto ko, ang aking plano, mag-open tayo ng sardinas, open ang dahon ng saging, ganun. Tansil. Masarap kasi ito sa ano. Ang ba... Come on. Come on. I'm not going to have that. Put that over there. Come on, kuha ka na ka. Come on. Come on, kuha ka. Thank you. Thank you. Kuha ka more. Meron na. Nung gusto ba? Ito ba in-order mo rin? Oo lang. Pero hindi ko sinabi yung game ano. Ilapit mo yung ano. Ilapit Tama mo. na, be? Okay, tama na yun. Okay. Thank you. Hindi. Hindi siya man. Prito. Okay na. Nabigyan ko lang. Sarap din. Masarap. Masarap na yun. Masarap yung ngayon. Hindi ako konti, be. It's good, be. Sarap, guys. Akin na yan. Puro tofu doon. Pho. Hindi, ano din? Masarap pero bago kasi siyang bukas. May rice din, masarap. May kasi din sa salad. Doon kami nag-order minsan pag nasa park kami din. Ay, update pala sa guys, sa pusa. Yung pusa pala is yung vet, hindi man kami binigyan ng discount. Yung 'di ba yung cat is stray cat, walang nagmamay-ari pa, dapat yung vet, they will consider like give us a little bit of discount. Pero hindi, guys. Yun, wala kami magawa. At alam niyo ba kung magkaano yung total entrada pa lang? $3,600 ang entrada pa lang. Yun yung sabi. At kapag marami pa, magtaas pa yan siya kung ano yung mga nakikitang kung ano pang gagawin nila, yung mga extra charge for day, yung mga kung nandong ilang araw siya doon, yung mga injection, yung mga IV, yung mga ganyan. So kaya yun, inanuhan pa siya, yung parang meron pa siyang extra na mga bayad. So wala silang ibigay na mga tawag nun, wala silang kahit kunting discount, wala. And yun, so magtaas pa yan, probably maabot pa yan ng 6,000 or something, kasi ilang araw pa yun doon, guys. Mga surgery pa, putulin yung buntot kasi infection na. At isa pa, ang grabe yung maggots, grabe, guys, yung mga uod na magtalon-talon, yun siya. At ang dami daw, basta nilinis nila, guys, ang dami daw sa ilalim na nag-open kasi yung tiyan, nag-open yung tiyan niya. So kaya yun, na nag-alala ako, guys. Kawawa yung pusa, oy. Kung hindi namin siya dadalhin din doon sa vet, mamamatay lang siya, guys. Dahil sa infection, sobrang lala. Yung infection niya sa tiyan nag-open. And then umabot sa puwetan, umabot sa buntot niya. Yun siya.
Maybe we can ask a donation or GoFundMe. Tommy doesn't really want to ask help, but maybe we can do GoFundMe, but I don't know how to do it. A lot of people is very compassionate about animals. More in animals, guys, than human. For some reason, I noticed that a lot of people more compassionate in animals. So GoFundMe, guys.